Wala pang nag-notify dito. At wala pa sa laptop. Meron na ba? Loading down. Okay. Hello, good afternoon mga amisay, and welcome back again to Attorney JMF Live. Again, this is Jinky Amaso, and I am your lecturer for today. Kung ikaw ay bago sa channel na Education Bell, para lagi kayong updated every time na mag-upload kami ng panibagong videos. So kanina, and please mga amisay, pakishare para mas marami tayo, okay? So kaninang umaga, natapos na natin yung rationalization sa inyong CDI Macboard exam numbers 1 to 50. Then this time, i-resume natin yung number 51 to 100. Okay? So, mga amisay, pakishare ng link ng ating live video para mas marami tayo. Mas marami, mas masaya. Okay? Paalala nga pala, June 25 and June 26 nagaganapin sa ganap na alas 2 ng hapon. Okay? June 25 and June 26. Okay? Then, ang board exam trial nyo ay gaganapin naman sa July 2. And irarasyo yan ni Sir John Aldrin Mayaw sa July 3. Si Sir John Aldrin Mayaw, isa sarap. Para sa inyong kaalaman, naging professor ko din siya sa IRIS. At masasabi ko talagang lodi siya. No? And for sure, yung iba sa inyo, naging professor nyo na rin si Sir Altarab. Okay? So, habang naghihintay tayo ng ibang viewers, magbibigay ako ng additional tip sa pagre-review. So, ngayon nagre-review kayo, and kung nasa bahay lang naman kayo at wala masyadong pinagkakaabalahan, walang masyadong importante pinagkakaabalahan, bawasan or alisin nyo yung mga bagay na nakaka-distract sa inyo, no? Joke lang. Huwag nyo pa akong awayin. Joke lang yun. Okay lang yun, basta may suportahan nila kayo. Okay? And kung meron man kayo na kina-addikan ng mga application ngayon, katulad TikTok, i-uninstall nyo muna. Hindi naman masyadong importante yan ngayon, no? So, ilang months lang naman ang bubunuin nyo, ilang months nyo lang naman titigilan yan. Pero okay lang naman kung yan yung nakakapagpasaya sa inyo, yan yung nagiging libangan nyo. Pero again, limitahan nyo. Huwag yung sobra. Huwag yung sobrahan. Okay? And isa pa mga amis, inaantok, huwag nyo pilitin yung sarili nyo na magbasa. Kasi useless din. Siyempre, yung pagtulog nyo, saglit lang. Huwag naman yung tipong naubos na yung oras nyo sa pagtulog. Yung mas mahaba pa yung tulog nyo kesa dun sa review. No? And isa pa, pag nagbabasa, minsan kasi yung binabasa natin, may times na nakakalimutan natin. So, ang gawin nyo, balik-balikan nyo lang, no? Okay lang yun, balik-balikan nyo. Para, repetition is the key for retention. Repeat and repeat hanggang sa ma-master nyo na. And kung halimbawa naman, master nyo na yung isang area, then meron kayong panibagong area na minamaster na inyong pinagtutuunan ng pansin. So, balikan nyo pa rin yung nauna nyong na-master na area para hindi nyo makalimutan. So, balik-balikan lang. Okay? So, ilang viewers na ba tayo? So, intay-intay tayo ng konti. Paki-share na din mga amisay nung link na atin. At isang pa nga pala mga amisay, kung may trabaho kayo, lalo na ngayon kailangan nyo talaga ng trabaho, no? Maglaan pa rin kayo ng oras, at least mga ilang oras sa pagbabasa. And of course, magpahinga muna kayo, no? Para nasa kondisyon yung utak nyo. So, ilan na yung ating viewers? Okay na yan. So, kung ikaw gusto mo matuto, kung gusto mo pang matuto,
Just stay with me until the end of this video. So let us start our rationalization. Okay? Ready na? Number 51. So mag-uumpisa tayo sa number 51 kasi natapos na natin yung number 1 to 50 kaninang umaga lamang, no? Okay ba? Okay, number 51. Criminal investigation is a responsibility of the first pillar of the criminal justice system, which among the following is not considered a function of criminal investigation. A. Identification, locate, and arrest the person who commits the crime. B. Prosecute and convict the criminal. C. Bring the offender to justice. And letter D. Identify, collect, and preserve evidence. So, ang tamang sagot dito, mga amisay, ay letter B. Prosecute and convict the criminal. So, hindi po yan is function ng criminal investigation. Dahil mga amisay, yan po ay trabaho ng prosecution at ng court. The to prosecute a case, and the court to determine the guilt of the accused and convict the criminal. Kung matatandaan nyo, ang threefold aim ng criminal investigation is to identify the offender, locate the offender, and gather evidence of guilt of the suspect. Again, ang threefold aim ng criminal investigation is to identify the offender, locate the offender, and gather evidence of guilt of the suspect. Bringing criminal offender to the bar of justice. So, yan ang function ng criminal investigation. So, since nabanggit na rin ang CJS, no? Explain ko na rin ng very light. So, itakin natin ng saglit lang to. So, ilang pillars ang meron sa Philippine Criminal Justice System? 5. Yun ay yung law enforcement, prosecution, court, correction, and community. By the way, importante din na alam nyo yung pagkakasunod-sunod nito, no? LP, CCC. Law enforcement, prosecution, court, correction, and community. Yung law enforcement, it is considered as the initiator or the prime mover of the CJS. Sila yung kauna-unahang gumagalaw sa CJS. So, kailan mag-ooperate ang law enforcement? At the first, of course, kapag mayroong crime. So, pag mayroong crime, dyan na mag-operate ang CJS na pangungunahan ng first pillar, which is the law enforcement. So, ano ang trabaho ng law enforcement? Sila yung nag-iimbestiga, naghahanda ng ebidensya laban sa suspect, at nag-aaresto. Peace officer mag-aresto, o di kaya ay private person kahit walang warrant. Kapag term na in flagrante delicto. Ibig sabihin nito, kapag ang isang taong aarestohin ay gumawa ng krimen, gumagawa o di kaya gagawa pa lamang ng krimen, in flagrante delicto po yan. Next is hot pursuit. Sa hot pursuit, jailbreaker or escapee. Kapag ang tao nga arestuhin ay isang bilanggo na tumakas sa kulungan o di kaya ay tumakas nung panahon na siya ay ililipat ng kulungan, pwede siyang arestuhin kahit walang citizen's arrest. Pang-apat, violent insanity. Pwedeng arestuhin yung mga baliw na bayolente o nananakit. Ang pag-aresto naman sa kanila ay for security lamang para maiwasan na makapanakit sila. At pang-5, communicable disease. Pwede ring arestuhin yung mga taong may nakakahawang sakit. Ito yung mga ipinagbabawal lumabas pero pakalat-kalat. Ang best example niyan ay yung mga may COVID-19, no?
So ilan sa mga law enforcement agencies na kabilang dito ay ang PNP, NBI at PDEA. Next is second pillar. Sa second pillar, andyan ang prosecution. They are considered as the traffic cop or the keystone. So bakit? Dahil sila ang nagde-decide kung iaakyat ba ang kaso sa korte o i-dismiss ito base sa ebidensya na nakalap nila. So nagsiserve sila as screening process. Dito po sa second pillar, nagaganap ang tinatawag nating preliminary. May kaparusahan na 4 years, 2 months, and 1 day. And also, so sino ang nagkakandak ng preliminary? Prosecutor. Pangatlo, third pillar, court. Dahil desisyon kung ang akusado ay guilty o hindi. So dito nagaganap yung arraignment, pre-trial. Andyan yung higher courts o yung fourth level, the highest court of the land. Meron itong 1 Chief Justice and 14 Associate Justices. And meron silang appellate jurisdiction sa mga cases na dinesisyonan ng Court of Appeals. At karagdagan mga amisay, ang Supreme Court, sila lang yung may power of judicial review. Pag sinabi natin judicial review, sila lang yung may kakayahan na mag-determine whether yung batas na ipinasahan ng Kongreso ay constitutional or unconstitutional o hindi. Yan yung power of judicial review. At ang meron lang yan ay higher court. Next is yung headed by meron naman itong appellate jurisdiction sa mga cases na desisyonan ng regional trial court. Itong original and appellate jurisdiction involving civil and criminal tax cases. Then yung Sandigan Bayan, meron naman itong original na may connection sa kanilang trabaho. Sila yung may salary grade na 27 and above. Isa na nga sa hinahandle nilang criminal cases ay ang graft and corruption. Next is lower court. Sa lower court, andyan ang RTC. Sila naman yung may jurisdiction over offenses na may penalty na above 6 years and also may appellate jurisdiction sa mga kasong dinesisyonan ng MTC, MTCC, MCTC, and METC. Sa inferior court, andyan ang MTC, MTCC, MCTC, and METC. So may offenses na may penalty na 6 years and below. Next, pang-apat na pillar, yung correction. Yan yung tinuturing ng weakest link. Yan yung tinuturing na. So, they are responsible for the custody, supervision, and rehabilitation of convicted offenders. So, pinabantayan nila, pinapangalan para maging mabuti ulit sila, no? Kaya nga, correction, ang tawag sa pillar na ito, para baguhin, ayusin ang nakamali tayo. Halimbawa na lang sa sulat, gumagamit tayo ng correction tape, no? Bakit tayo gumagamit nun? Para ayusin, para itama, para baguhin, o para ituwid yung pagkakamaling. By the way, mga amisay, dito sa correction, ang parusa ay maaring mong iserve sa loob at correction. So, sa institutional correction, andyan ang Bucor at, at BJMP. Then, ang Bucor ay under ng DOJ. At ang mga nakakulong dito ay may penalty na more than 3 years. Then, yung BJMP, may supervision and control pagdating sa district, city, and municipal jail. Under naman siya ng DI. So, mahina ba yung signal ko, Denise, Mea? Yun nga ang problema. Next, sa non-institutional correction or the so-called community-based rehabilitation program, dito ang kaparusahan ay bubunuin mo sa labas ng kulungan. Ibig sabihin, hindi ka nakakulong. Bagamat sa labas, pinubuno ang kaparusahan sa taong convicted, meron pa rin nagsusupervise sa kanya at may limitations yung mga bagay na pwede niyang gawin sa labas. Katulad ng yan ay yung probation, parole, pardon, and amnesty. Yan yung example ng non-institutional correction.
Next, panghuling pillar, fifth pillar, community. So, bukod sa vital responsibility ng the reintegration of convicted offenders. Okay? So, yun yung ating Philippine criminal. Next, number 52. Number 52, known as the major transshipment point for international drug traffickers in Europe and known to be the paradise of drug users in the said continent. A. Spain, B. Germany, C. Portugal, D. Turkey. Okay. Ang sagot dito ay Spain. Siya yung known to be the paradise of drug users sa Europe. And kadagdagan mga amisay, kung ang Spain ang paradise of drug users sa Europe, ang Philippines siya. Then yung Mexico, number 1 producer yan ng marijuana in the whole world. Siyempre, hindi pa patalo ang bansa natin. Ang Philippines, siya ang second producer ng marijuana worldwide. But wait, there's more. Ang Philippines, next additional, ang Lebanon, top producer ng marijuana sa Middle East. By the way, mga amisay, ang first country na nag-legalize ng use of marijuana is Canada. Then yung Colorado, siya yung first state. First state legalized the use of marijuana. Again, ang first country who legalized the use of marijuana is Canada. While yung Colorado is the first state. Next, China. Sa China naman, siya yung top producer of shabu. And then yung Hong Kong, okay again, ang Philippines, known as the drug paradise of drug abusers in Asia. Then Mexico, of marijuana worldwide. And also the top producer ng marijuana in Asia. Then Lebanon, top producer ng marijuana sa Middle East. And yung Japan, dyan nag-originate, dyan ginagawa yung preparation for distribution ng natural drugs. So kung inyo natatandaan, isa ito sa mga na-discuss ko kanina sa part 1. No? Next number, so ang sagot dito sa 52 ay Spain, letter A. Next, number 53. The Gold Crescent is located in the Southwest Asia, which is composed of which of the following countries? So, na-discuss na din natin ito sa part 1. Ang sagot dito ay IPA, yung ating mnemonics, IIPA, Iran, India, Pakistan, and Afghanistan. So, ang tamang sagot dito ay letter B. Okay. Next, number 54. The court which has jurisdiction to hear and try drug cases. A. Heinous crimes court designated by the Supreme Court among the existing RTC. B. Special court designated by the Supreme Court among the existing RTC. C. Sandigan. D. Special court designated by the Supreme Court. So, ang tamang sagot dito ay letter B. Special court designated among the existing RTC. So, ang RTC po ang may jurisdiction pagdating sa mga drugs cases. Ganun din po sa pagdating sa property violation. RTC din ang may jurisdiction. Ordinance may, In preparation fire, it is designed to fill fire as rapidly as possible when ignition device is lighted. A. Letter B. Plant. So, plant ang sagot dyan. Hindi po ito yung halaman, mga amisa. And yung trailers, ito naman yung materials na ginagamit para kumalat yung apoy from one place to another. Halimbawa nito ay kumot na inilatag o di kaya ay sako to spread the fire from one place to another. Then yung accelerant, letter C,
Ito yung mga highly flammable substance na ginagamit para mabilis na kumalat ang apoy, katulad ng gas. Then yung fuel, anything. Next, number 56. It is known as the chemical decomposition of matter through the action of heat. A. Flashover. B. Pyrolysis. C. Combustion. D. Ignition. So, ang tamang sagot dito ay pyrolysis. Ito yung chemical substances by heat alone. Then yung flashover, it refers to rapid oxidation of substances by the generation of heat and light. Then yung ignition, yung start of fire. It is the enclosed space of passage that extends from floor to floor as well as from the base to the top of the building. A. Vertical shaft. B. Standpipe. C. Sprinkler system. D. Flashpoint. So, pwede kayong sumagot mga amisay. Mag-comment lang kayo. So, ang sagot dito ay letter A. No? Then, yung standpipe, basically, extension siya ng fire hydrant. Usually, makikita ito sa labas ng building. Then, yung sprinkler system, ito naman yung nakikita natin sa mga department store, malls, buildings, na nakadikit dun sa ceilings. Kung napapansin nyo, no? Kapartner nito yung sprinkler system. Kapart nitong sprinkler system ay yung smoke detector. So, once na may na-detect itong smoke detector, so, smoke detector nga, di ba? Kaya nga, smoke detector, di ba? So, once na may makadetect ito ng smoke, a-action agad ng yung automatic sprinkler. Maglalabas siya ng tubig. Next, number 58. A. The lowest section of an extension ladder is known as A. Heel. B. Fly ladder. C. Bed ladder. D. Bed ladder. So, yan po yung lowest section of an extension ladder. Then, meron tayong tinatawag na 2-section ng extension ladder. Merong 2-section fly ladder. So, yung bed ladder, ito yung lowest section. Then, yung fly ladder, ito naman yung top section ng extension ladder. Next is yung butt. Yung butt naman, ito yung lowest or the bottom part of ladder. Then, 4.6 feet or 25 feet. So, take note nyo yan, yung standard length ng extension ladder ay 24.6 feet or 25 feet. Next, number 59. It is the type of ladder which is best suited for firefighting operations involving C. Attic. D. Fly ladder. So, ang tamang sagot dito ay aerial. So, yan po ang best suited for firefighting operation involving 100 feet high ang standard length niya. Samantalang yung extension, 24.6 feet or 25 feet lang. Okay? Next, number 60. To establish the prima facie evidence of arson, the total insurance carried on the building and or goods is more than length of the value of such building and or goods at the time of percent. C. 60%. D. 90%. Ang sagot mga amisa ay letter A. 80%. More than 80% of the value of such building and or goods at the time of the fire. That is in accordance with Article 326B of the RPC. Again, 80% in accordance with Article 3. Number 61. If combustion gates propagated at supersonic speed, explosion. B. Detonation. C. Conflagration. And letter D. Big fire. So, ang tamang sagot dito ay letter. Then, kung wala yung detonation, ang sagot ng explosion. Then, yung so, paras lang siya yung conflagration and big fire. Yung letter C and D. Same lang po yan. Next, number 62. It is a terrorist group led by Abu Bakr al-Baghdadi,
whose aim is to establish an Islamic state in the world. No? Ang founder naman nito ay sina Abu Bakr Bashir and Abdullah Sang. Pain po ng Abu means father of. Then yung Sayyaf means swordman. So, ibig sabihin, Abu Sayyaf is father of swordmen. And ang founder ng Abu Sayyaf ay si Abdurrajak Abu Bakr Janjalani. So, familiar siguro kayo dyan. Ang founder ng Abu Sayyaf, ang ibig sabihin niyan, the base or the foundation. Okay? Next, number 63. The term ecstasy is used for a group of designer drugs closely related in chemical form to the amphetamine family of illicit drugs. What is its scientific name? A. Methamphetamine hydrochloride. B. Methylene deoxymethamphetamine. C. Cannabis sativa. Ano ang scientific name ng ecstasy? MDMA. Letter B. Methylene deoxymethamphetamine. MDMA ang mnemonics ng shabu. Then yung cannabis sativa, alam na alam nyo din yan. Yan yung scientific name ng marijuana. And what kind of crime that is committed across borders in violation of human rights? Transnational organized crime. So, ang tamang sagot dito ay letter A, transnational crime. Ang keyword natin ay across borders, borderless crimes, of national borders. Yan yung mga keyword natin. So, ilan sa mga example ng transnational crimes ay trafficking in persons, drug trafficking, money laundering, cybercrime, terrorism, intellectual property theft, smuggling of small arms and light weapons, and piracy and armed national crimes. Then yung organized crime sa letter B, binubuo yan ng tatlo o in which they are engaged in a continuing purpose nila is the generation of profits. Then yung international crime, it may refer to transnational crime. So, also refers to transnational crime. Then yung transnational organized crime is a crime perpetrated by organized criminal group. Next, number 65. It is known as the most powerful drug trafficking organization in the world. A. Medellin Cartel. B. Sinaloa Cartel. C. The Cali Cartel. D. Colombia. Got mga amisay. Ang tamang sagot dito ay letter D. B. Sinaloa Cartel. Isa ito sa tatlong Mexican drug cartels ng isa yan sa tatlong Mexican drug cartels. So, yung Sinaloa Cartel, it is headed by Joaquin Guzman Loera, o mas kilala sa tawag na El Chapo. Then, isa pa sa Mexican drug cartels, isa pa sa kabilang sa Mexican drug cartels ay yung Juarez Cartel. So, wala sa pinagpipilian yan. Yung Juarez Cartel, aka Carelio Fuentes Organization, ay natuklasan ni Amado Carelio Fuentes. And among the three Mexican drug cartels, Tijuana Cartel is the least powerful and it is founded by Arellano Felix brothers. Again, the three Mexican drug cartels, Sinaloa Cartel, Juarez Cartel, and Tijuana Cartel. Din sa Colombian drug cartels, merong dalawa dyan. Yan yung Medellin and Cali Cartel. Yung Medellin Cartel, ang founder niyan at leader nito ay si Pablo Escobar Gaviria. Pablo Escobar Gaviria. Its highest income in a day is $60 million. Yan yung highest income ng Medellin Cartel. Then yung Cali Cartel, ang founder nito ay ang Rodriguez brothers, si Gilberto and Miguel
Rodriguez. So, dati nag-start sila sa marijuana trafficking. But presently, mas kumikita sila sa cocaine trafficking. Okay, para sa tanong ni Denise Mejia, ano daw yung pinagkaiba ng arbitrary detention, illegal detention, and illegal arrest? So, yung arbitrary detention, ayon sa Article 124 ng RPC, as to the classification, arbitrary detention is the crime against the fundamental law of the state. While yung illegal detention, as to the classification pa rin, it is a crime against personal liberty. Then as to the offender, ang arbitrary detention ay nakukumit ng public officer. And sa illegal detention, ang liable dyan ay yung private individual. So tandaan niyo yan ha, pag arbitrary detention, public officer. Pag illegal detention, private individual. And as to the manner of commission, ang arbitrary detention, it detains a person without lawfully kidnaps, detains, or otherwise deprives a person of liberty. Then ano na? Ang arbitrary detention, as to the classification, again, crime against the fundamental law of the state. While yung unlawful arrest, Article 269 ng RPC, it is a crime against liberty. Okay? Then as to the offender, sa arbitrary detention, public officer yung liable. Then sa unlawful arrest, any person. So kahit sino sa unlawful arrest. And lastly, of offender, sa arbitrary detention, no intention to bring the offended to proper authorities but merely to detain him. Again, as to the purpose of offenders sa arbitrary detention, no intention to bring the offended to proper authorities but merely to detain him. Okay? Ang purpose of arrest is to bring the victim to proper. So nakuha ba? Denise Meha, so yan yung tinatanong mo, kung ano ba yung pinagkaiba ng arbitrary detention, illegal detention, and illegal arrest. So mamaya meron din question, dyan mamaya. Mapapakinggan mo ulit yan. Okay, continue na tayo. Ang sagot sa number 65 ay Sinaloa Cartel. Siya yung most powerful drug trafficking organization in the world. Then yung least powerful naman, Juana Cartel. Okay. Next, number 66. What is the suggested effective mixture of AFF with water to produce a foam? A, 60% water to 40% foam. B, 50% water to 50% foam. C, 6% water to 94% foam. And letter D, 94% water to 6%. Ang effective mixture ng AFF with water to produce a foam is 94% water to 6% foam. Letter D ang tamang sagot. Next, number 67. Number 67. In terms of organizational structure, what is the similarity of organized crimes from the police or the military? Wait lang. A, bureaucratic. B, autocratic. C, democratic. D, kung ikay naririyan, military. A, bureaucratic. B, autocratic. C, democratic. D, patrimonial. So, ang tamang sagot dito, okay, wait lang. Ang tamang sagot dito ay letter A, no? Bureaucratic of command. Yan yung
ang bureaucratic, yan yung similarity ng organized crime from the police or the military. Bureaucratic. Meron din yung, sorry. Okay. Yung organized crime, meron din silang chain of command. Command structure katulad ng sa military or police. Then yung patrimonial dito sa letter D or patron-client model, organizational structure din yan ng OCG. So, dalawa yung organizational structure ng organized crime group. Yun yung bureaucratic or corporate model and patrimonial or the patron-client model. Yun nga lang, yung bureaucratic, siya yung may similarity sa police or military organizational structure. Then karagdagan, sa bureaucratic, ang leader ay actual na nai-involve sa mga criminal model. Yung patron ay hindi ng grupo. Nagbibigay lang siya ng information sa client niya about sa at autocratic, yung BNC. Forms po yan ng government. So, hindi yan isa sa organizational structure ng OCG. Dalawa lang po yun, yung bureaucratic and patrimonial. Okay, next, number 68. It is the smoke which indicates lack of air, but if accompanied by large flames, it indicates petroleum products or rubber. R smoke, B black smoke, C white smoke, D biting smoke. So, na-discuss na din ito sa part 1 kanina. Isa-isa ko na yan. Ang tamang sagot dito ay letter B, black smoke. It indicates petroleum products or rubber, katulad ng gulong or tire. Next, number 69. How many days should a preliminary investigation of cases involving dangerous drugs be terminated? 45 days and letter D, 60 days. So, ang tamang sagot dito, pag dangerous drugs po, no? Pag preliminary investigation ng drugs. Pero pag regular, ang PI or preliminary investigation, it should be terminated within 90 days. Pag regular, ha? Then, 45 days naman pag PI ng CICL. Pag regular, 90 days. Within 90 days, dapat pa-terminate na. Then, pag 45 days naman pag CICL. PI ng CICL. Next, number 70. The trial of drug-related cases, yan yung trial of drug-related cases. Not later than, it shall be finished by the court not later than 60 days. How about ang dapat itagal ng trial? Pero sa totoong buhay, hindi yan nasusunod. So, yung iba, umaabot talaga ng taon. Minsan nga, patapos na yung penalty niya, may maximum penalty na 3 years. So, magti 3 years ka na nakakulong, wala ka pa rin buhay. Next, number 71. Okay. Mr. Nico, while under the influence of drugs, throw away his 3-hour-old son, causing the death of the infant. He is liable for what crime? A. Parricide, B. Murder, C. Infanticide. So, ang tamang okay, discuss natin. So, si Nico daw, tinapon niya yung anak niya. Mag-ama itong dalawa. At yung baby na hinagis niya ay 3 hours old pa lang. Sa anong crime liable si Nico? Anong sagot niyo mga amisay? Parricide. Ang sagot dito ay C. Infanticide. Why infanticide and not parricide? So, meron tayong dapat tandaan para malaman kung ang crime ba ay infanticide, parricide, murder, o homicide. So, ang unang titingnan o aalamin mga amisay ay yung age ng biktima.
kapag ang age ng biktima ay less than 3 days old or less than 72 hours, matic infanticide. Kung halimbawa naman na less than 72 hours ang biktima and at the same time may relationship sila, liable pa rin sa crime na infanticide. Pero ang penalty na ipapataw sa kanya ay penalty ng para sa parricide. Again, kung halimbawa na less than 72 hours ang biktima and at the same time may relationship sila, liable pa rin sa crime na infanticide. At anong penalty ang ipapataw sa kanya? Yung penalty na para sa parricide. Next, kung halimbawa naman na ang age ng biktima ay lumagpas na sa 3 days old. So, medyo bagalan natin para makasunod kayo. Okay, again, kung halimbawa na ang age ng biktima ay lumagpas na sa 3 days old, ang susunod na alamin ay kung may relationship ba yung suspect sa biktima. Tatay ba niya? Nanay ba niya? Anak? Papasok po yan sa parricide or di kaya asawa. Anak, kung papasok yan sa parricide, whether legitimate child or illegitimate child. Then asawa, dapat yung relationship ay legitimate. Ibig sabihin, sila ay legal na mag-asawa, sila ay kasal. Doon lang papasok yung parricide pag kasal sila. Then kung sakaling maglolo, maglola, the relationship must also be legitimate. Halimbawa, yung lolo mo, legitimate child niya ang tatay mo. Then ikaw na anak ng tatay mo, legitimate child ka rin niya. Pag pinatay mo ang lolo mo or ikaw ang pinatay ng lolo mo, so example lang ito mga homicide, huwag niyong seryosohin. Again, pag pinatay mo ang lolo mo or ikaw ang pinatay ng lolo mo, ikaw ay liable sa crime na parricide. Pag legitimate, di na yan parricide. Either infanticide, murder, o homicide yan papasok. Okay? Kapag ikaw ay pinanganak na ang parent mo ay kasal na. Sa makatwid, ang illegitimate child ay yung pinanganak na hindi pa kasal mga magulang. So, hindi pa legal na mag-asawa. Ano naman yung legitimated? Ang legitimated, kapag ikaw ay pinanganak na hindi pa kasal ang mga magulang mo. But after months or years, nagpakasal ang parents mo, dun ka natatawagin. Next, kung halimbawa ang edad ng biktima ay lagpas na ng 3 days old o di kaya ay walang relationship ang suspect sa biktima, sa madaling salita, ang pagpatay ay may qualifying circumstances. Qualifying circumstances tulad ng treachery, buya, kita ng apoy, lason, pagpapasabog, or pinatay sa pamamagitan ng paggamit ng sasakyan. At isa pang qualifying circumstances, kung ginawa ang pagpatay sa panahon ng kalamidad tulad ng lindol, pagsabog ng bulkan, at iba pang kalamidad. And with evident premeditation o pinagplanuhan ng mabuti. And lastly, with cruelty o labis na pagpapahirap sa biktima. So pag may ganito kayong mga circumstansya na may ganitong circumstansya, ang krimen ay murder. Ngunit kung wala ang circumstansya ng murder, infanticide, or parricide, saka lang papasok yung homicide. Yan yung panghuli mong aalamin. Again, ang unang aalamin, infanticide. Next ay parricide, next ay murder, at panghuli ang homicide. Tandaan niyo yung pagkakasunod-sunod para sa exam, no? Hindi kayo malito. Okay, again, kapag ang pinatay ay less than 72 hours, and at the same time may relationship ang suspect sa biktima, ang crime ay infanticide pa rin. Bakit? Dahil ang i-consider dito ay yung edad ng biktima at hindi yung relasyon ng suspect sa biktima. Kaya nga ang unang aalamin
ay kung infanticide ba ang krimen. Ano ang penalty na ipapataw sa kanya? Penalty na para sa parricide. Okay? Ganon din kapag may qualifying circumstances, ngunit ang edad ng biktima ay less than 72 hours o less than 3 days old. Papasok pa rin siya sa infanticide. Next, kapag may relationship and at the same time attended by qualifying circumstances, ang krimen ay parricide pa rin. Ang i-consider naman dito ay yung relationship at hindi yung qualifying circumstances. That's why una ang parricide sa murder. At panghuli, bakit una ang murder sa homicide? Dahil papasok lang ang murder. Okay? Ang sagot dito ay infanticide. Next, number 72. Prober must keep in mind that before placing the specimen in a paper packet, it must be allowed first to be A. Air-dried, B. Moist, C. Refrigerated, D. Freeze. So, ang tamang sagot ay letter A. Air-dried. So, papatuyuin mo lang sa hangin. Or di kaya ay blood liquid, it should be refrigerated. Kasi pag di mo siya na-refrigerate, maglalaho yun. O di kaya ay matutuyo. Perishable, ibig sabihin, mabilis maglaho. So, dapat number 73. A vehicle bumped the wall of a sari-sari store which collapsed and created a small opening door. At night, Jerome gets item therefrom. What crime is committed by Jerome? A. Robbery, B. Theft, C. Robbery with force upon things, and letter D. None. So, ang sagot lang dito ay theft, letter B. Nung pumasok siya, hindi na siya gumamit ng force kasi may small opening na dun sa sari-sari store, dulot ng pagbangga ng sasakyan. Number 74, within what period should a police officer who has arrested a person liable for the crime of murder by virtue of a warrant of arrest turn over the arrested person to 10 hours, C, 36 hours, D, none. So what is your answer mga amisay? Pwede kayong sumagot. Comment your answer. Okay, 12 hours daw. Ang tamang sagot dito ay letter D, none of arrest. So mga amisay, yung 12, 18, and 36 hours, para lang yan sa warrantless arrest. Katulad ng arrest in flagrante delicto at ng hot pursuit. So para mas maliwanagan kayo, ayon sa Article 125 ng RPC, kinakailangan na ang taong inaresto ng walang warrant at ikinulong ay dapat masampahan ng kaso sa loob ng 12 oras kung ang krimen na ginawa ay may kaparusahan na light penalties tulad ng aresto minor. At 24 hours naman kapag ang krimen na ginawa ng taong hinuli ay may kaparusahan na correctional penalties tulad ng prisyon, correctional at aresto minor. At sa loob naman ng 36 hours kapag ang krimen na nagawa ay may kaparusahan na afflictive penalties tulad ng reclusion perpetua at reclusion temporal. Again, ang isang taong hinuli ng walang warrant of arrest, siya ay kinakailangan masampahan agad ng kaso sa loob ng 12 hours kung ang krimen na nagawa ay may kaparusahan na light penalties, 24 hours kapag may penalty na correctional penalties, and 36 hours kapag afflictive penalties. So kapag hindi agad na isampa ang kaso sa mga nasabing oras at lumagpas ito,
kinakailangan na ang taong kanilang inaresto ay pakawalan. At kapag hindi pinakawalan ng public officer ang taong hinuli nila, sila ay maaaring sampahan ng Article 124 ng RPC, which is arbitrary detention. And nanghuli sa kanya ay private person. So again, ang penalty for kailangan sampahan ng kaso kapag sa loob ng 12 hours kapag ang krimen ay may kaparusahan na light penalties, and sa loob ng 18 hours, sa loob ng 18 hours kapag may kaparusahan na correctional penalties, and 36 hours kapag may kaparusahan na afflictive penalty. So, 12, 18, 36. Yan yung tandaan nyo. Nagkamali ako kanina. By the way, mga amisay, pag warrantless arrest, there is no need to conduct a preliminary investigation. Hindi na dadaan yan sa preliminary investigation. Maliban na lamang kung yung taong inaresto ay humiling na dumaan siya sa preliminary investigation. Ngunit bago siya dumaan sa preliminary investigation, kinakailangan na mag-sign siya ng waiver under the provision of Article 125. Sa makatwid, pag warrantless arrest, anong procedure ang gagawin ng prosecutor? Inquest proceeding, kung saan si duty prosecutor i-determine niya yung legality of arrest at kung may probable cause ba. At kung tama ba yung pagkaka-aresto. So, ano ba yung preliminary investigation? So, i-discuss natin ng saglit lang yung preliminary investigation, kung ano ang nangyayari sa preliminary investigation. So, may crime, then may nag-file ng complaint. So, matapos mag-file ng complainant or yung nagde-demanda ng complaint affidavit, si prosecutor ay mag-i-issue ng subpoena para bigyan ng pagkakataon yung taong nirereklamo na sumagot dun sa demanda laban sa kanya. So, ang tawag dun sa taong nirereklamo ay respondent. Siya ay maghahain naman ng counter affidavit o yung kontra salaysay. So, after ng counter affidavit na inihain ni respondent, anong susunod? Sasagot ulit yung complainant. Ang tawag ay reply affidavit. Hindi pa dyan natatapos. Muling sasagot si So, yan yung nangyayari sa PI. So, sa madaling salita, dito sa PI, pamamagitan ng paghahain ng kanilang salaysay. At pagkatapos ng kanilang sagutan, ang reklamo ay ituturing ng submitted for resolution, kung saan ang piskalya ay magpapasya kung iaakyat nila ang kaso o hindi. Piskalya ay magpapasya kung iaakyat nila ang kaso o hindi. So, yan po yung nangyayari sa preliminary investigation. So, once na ma-determine na may probable cause, magpa-file na si prosecutor ng information. At isasubmit niya sa korte. Okay? Naunawaan ba? So, again, dun sa nagkamali ako kanina, 12 hours, 18 hours, and 36 hours lang yung tatandaan nyo. 12 hours kapag light penalties, 18 hours kapag correctional penalties, and 36 hours kapag afflictive penalties. Bakit na ang sagot dito? Kasi 6 hours kapag nahuli siya ng walang warrant. Okay? Next, number 75, terminated. Thereafter, Anne contracted another marriage with Carl within 300 days after such termination of the former marriage. Suppose Anne gave birth to Joshua 181 days following the solemnization of the subsequent marriage.
who is considered as the legitimate father of Joshua? A. King, B. Carl, C. Both King and Carl, D. None of them. Okay, so yung kasal ni Anne and King ay nagwakas na. Ibig sabihin, wala nang bisa. They are legally separated, no? After that, within 300 days, nagpakasal ulit si Anne. So now, ang tanong, sino ang lehitimong ama ni Joshua? Okay, ang sagot dito mga amis ay si Carl. Ganito lang ang tandaan ng amis, no? Ayon sa Article 168 of Executive Order number 209 or the Family Code of the Philippines, kapag ang kasal ay na-terminate at ang babae or yung mother ay nagpakasal ulit within 300 days, 2 rules ang tatandaan nyo. Una, kapag ang bata ay pinanganak bago, okay? Bago lumipas ang 180 days. Kasunod ng pagpapakasal niya sa ibang lalaki, ang bata ay ituturing na nabuo ng panahon ng dating kasal niya or sa dating asawa niya. Assuming na pinanganak yung bata sa loob ng 300 days pagkatapos na ma-terminate yung dating kasal. Okay. Ulitin natin kasi medyo nakakalito to. Okay. Assuming na na-terminate na yung kasal sa ulit within 300 days after ng pagpapakasal niya, nanganak siya before 180 days. So yung bata, iniluwal niya ay ituturing na nabuo nung panahon ng dating kasal niya or sa dating asawa niya. Hindi po doon sa bago. Provided na yung batang yon ay ipinanganak sa loob ng 300 days pagkatapos na ma-terminate yung dating kasal. So yan po yung first rule. Sa second rule, kapag ang bata ay pinanganak pagkatapos or pagkalipas ng 180 days, kasunod ng pagpapakasal sa loob ng 300 days after ma-terminate yung dating kasal. So now, sa question number 75, yung bata ay ipinanganak 181 days following sa second rule. Sa second rule, after 180 days, pinanganak ang bata. Kaya ang sagot dito ay si Carl, yung bagong asawa niya. Naunawaan ba mga amisay? Paano naman kung ipinanganak siya, si Joshua, before 180 days? Sino magiging legitimate father niya? Okay, si King. Papasok naman siya sa rule 1, rule number 1. So dito, hindi nyo kailangan mag-compute kasi nasa rule na yan. Tandaan nyo lang yung before 180 days and after 180 days. Okay, again, according to Article 168 of Executive Order 209, the Family Code of the Philippines, if the marriage is terminated and the mother contracted another marriage within 300 days after such termination of the marriage, of the former marriage, this rule shall govern in the rule number 1, a child before 180 days, a child born before 180 marriage is considered to have been conceived during the former marriage, provided it be born within 300 days after the termination of the former marriage. Then sa second rule, a child born after 180 days following the celebration of the subsequent marriage is considered to have been conceived during such marriage, even though it be born within the 300 days after the termination of the former marriage. Okay, next number. Excuse me.
Next number, 76. Wait lang mga miss, may nais lang ako. Okay. Number 76. Mr. Jake Manato went to the police station and confessed to Pat Maquinano that he killed James Jokno, and the murder weapon he used is in their house in Batangas. He even offered to escort the police going to their house to seize the deadly weapon to his house, to which the police acceded. During such extrajudicial confession, no counsel was present. Will the confession be admissible in court? A. Yes, because all are consented and not against the will of confessant. B. No, because there was no written waiver executed. C. Yes, because it is voluntary. D. No, because... So, ang tamang sagot dito ay letter B. No, because it was... So, na-discuss yun na ito kanina, yung sa part 1, yung extrajudicial confession. So, again, ang extrajudicial confession, pag-amin sa labas ng korte, as a general rule, pag umamin ka sa labas ng korte, hindi siya tatanggapin or inadmissible. Unless kung umamin siya ng kusa, voluntary, sumumpa siya sa harap ng kanyang abogado, at ang kanyang pag-amin ay nakasulat sa wikang nauunawaan niya, at panghuli, may pirma o di kaya ay thumb mark kung hindi kayang magsulat or walang kakayahang magsulat niya, yung requirements na yan, the confession will be admissible in court. Okay, again, the minimum requirements in order for extrajudicial confession to be admissible in court, it must be voluntary. It must be taken under oath in the presence of his counsel. C. It must be in writing in a particular dialect language known to him. And 4. The same must be signed by the confessant or otherwise thumb mark. Okay, dito sa situation, nabanggit na ginawa yung confession ng walang counsel. So, ang sagot ay letter D. Next, number 77. In the above scenario, what principle of law will you apply as regards Mr. Jake Manato's extrajudicial confession? A. Fruit of the poisonous tree. B. Double jeopardy. C. Relevancy rule. D. Exclusionary rule of evidence. So, ang tamang sagot dito ay letter D, exclusionary rule of evidence or the exclusionary rule principle. So, ano ba yung exclusionary rule of evidence? From the word itself, exclusion, o nireject, tinanggal, o inalis. Okay. Ayon sa exclusionary rule of evidence, ang anumang ebidensya na kinumpiska sa illegal na pamamaraon or may paglabag sa batas ng ay nararapat na tanggalin at hindi dapat tanggapin bilang ebidensya sa korte. Again, exclusionary na pamamaraan o may paglabag sa batas ay nararapat na tanggalin at hindi dapat tanggapin bilang ebidensya sa anumang trial. Okay, yan yung principle ng exclusionary rule of evidence. Katulad nga ng senaryo sa number 76 kanina. Oo, voluntaryo na umamin si Jake pero wala namang counsel or abogado siyang kasama. Katulad nga ng sinabi ko kanina, dapat ma-meet nila yung requirements para maging admissible yung extrajudicial confession. Then yung doctrine of the fruit of poisonous tree, tumutukoy naman yan dun sa mismong ebidensya na kinumpiska sa illegal na pamamaraan. So, evidence seized in an illegal arrest, search, and interrogation. Like for example, si A. Dahil pinersa siya, tinaktan, tinakot, inamin niya na
tinago niya yung shabu sa room ni B. And based on this knowledge, yung police ay pumunta sa dulot nito. At doon ay nakita nila yung shabu. Okay, yung confession na ginawa ni A ay inadmissible because of nagkaroon kasi ng violation sa rights ng suspect. Then yung shabu ay inadmissible, so hindi tatanggapin because knowledge of its existence was based on the confession. Yung shabu, yan yung fruit, no? Then yung confession, yan yung poisonous tree. Dahil hindi naman siya kusang loob na umamin. Pinelsa siya, tinakot at sinaktan. Okay? Yun yung double jeopardy for the same offense to be twice put in jeopardy of life or limb. Halimbawa, kung ang akusado ay acquitted na sa kasong theft at yung prosecution, hindi sila satisfied sa naging outcome ng kaso. Gusto nila ulit sampahan. So, hindi maaari yon. Double jeopardy yon. Same kapag ang akusado ay convicted na sa isang krimen. Sa madaling salita, ang isang akusado ay hindi na maaaring sampahan ng parehong opensa sa isang kung siya ay acquitted na o di kaya ay convicted na. Sa ganitong sitwasyon, ang akusado ay maaaring mag-file ng motion to quash or ipapabasura niya yung kaso. Tandaan yung mga amisay, napapasok lang ang double jeopardy kung ang akusado ay na-arraign na. Kung halimbawa ang akusado ay hindi pa na-arraign at naipabasura niya yung kaso laban sa kanya, maaari siyang sampahan ulit ng kaso. Ganon din kapag ang kaso ay pansamantalang dismiss or provisionally dismiss. Hindi siya papasok sa double jeopardy. Kung ang kaso ay nasa MPC or may penalty na 6 years and below at na-revive ang kaso within 1 year o di kaya sa RTC na may penalty naman na above 6 years at na-revive within 2 years, maaari siyang sampahan ulit ng parehong opensa. So, magiging permanent dismissal lang ito after 1 year pag MTC and after 2 years pag RTC. So, doon maaari na siyang mag-file ng motion to quash after 1 year or 2 years para maging permanent dismissal. Then, yung relevancy rule, isa yan sa of admissibility. It is simply referring to the facts in issue. It must be relevant to the case to be admissible. Ibig sabihin, dapat may kinalaman sa kaso. Okay, number 78. This is a sketch which views the crime scene above similar to a bird's eye view, but with the walls folded down. This sketch is used to show evidence on the walls folded down. This sketch is likewise used to show evidence on the walls, such as blood spatter and bullet holes. A. Cross projection method. B. Compass point method. C. Triangulation. D. Exploded view. So, ang tamang sagot dito mga amisay ay letter A. Cross projection method. So, ganito yung itsura ng cross projection method. Ayan. So, kung nakikita nyo, ang itsura niya, pa-cross siya. Yung nasa gilid, yung side na to, yan yung nasa gilid, nakikita nyo? Yan yung walls na finolded down lang. Ang purpose nito ay ipakita yung evidence na nasa wall, katulad ng blood spatter and bullet holes. FYI mga amisay, ang cross projection method ay tinatawag ring exploded view sketch. So pag may na-encounter kayo na ganyan sa choices, na dalawa yung tamang sagot, yung una yung pipiliin nyo, okay? Then yung compass point method, ganito naman yung itsura. Ayan. So, ginagamitan naman siya ng protractor. So, by the way, sa board exam naman, mga amisay,
Wala namang picture sa board exam. Pinapakita ko lang sa inyo para mas, ayan. It uses straight line measurements from two fixed objects. So, nakita nyo yung chinelas tsaka yung kutsilyo. To the evidence to create a triangle with evidence in the angle formed by two straight line. So, yan. Humid material burning. C indicates lack of air. D, chlorine burning. Okay, na-discuss na din ito kanina sa ating part 1. Ang sagot dito ay letter B, humid material burning. So, next, number 80. What will happen in case one or more electrical appliances or devices draw or consume electrical current beyond the design capacity of the existing electrical system? A, overloading. B, consumption. C, electric meter. D, overheating. So, ang tamang sagot dito ay letter A, overloading. So, ang keyword natin, one or more electrical appliances or devices draw or consume electric current beyond the design capacity of the existing electrical system. Yung overheating sa letter D, kapag tumaas yung temperature na maaari ding maging simula ng the dry chemical that is intended to be used for class A, B, and C fires is known as blank. A, molten dry chemical. B, ordinary and regular dry chemical. C, CO2 dry chemical. And letter D, all of these. Okay, chemical na ito. Multi-purpose chemical. So, napaka-importante din talaga ng common sense ang sagot sa mga questions, lalo na pag hindi familiar sa'yo yung tanong. Okay, next, number 82. Before an arrested person may be required to undergo a laboratory examination within 24 hours. Tatlong condition before an arrested person may be required to undergo a laboratory examination within 24 hours. Number 1, list symptoms of drug abuse. So, alin dito ang hindi kabilang? So, yung letter A, C, and D, yan yung required before an arrested person undergo a laboratory examination. Next, number 83. Subpoena dosisticum, relative to the conduct of investigation involving violations of RA 9165. A, partially false. B, partially true. B, partially false. C, true. D, false. Okay, ang correct answer dito ay letter D, false. Bakit? Kasi only the PDEA can issue